malalim na kasi yan dyan, tsaka ano, tsaka may current dyan eh. Meron ng mga canals yan dyan, biglang lalim yan, yung area na yan. Pabalik naman na siya. So tingin ko okay na. Pinabahan kami. Yan, baba na tayo. Una ka na, Gius. Baba na kami. Ganda rito. Talagang explore ko mga gubat-gubat. Dito ka pupunta. Kaya natin dito si Cobra Prince. Kasang Cobra dito. Yun, pababa na kami. Lapit na kami sa baba. Kanina packet, medyo hiningal ako.